Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. I'm Mabel's Vlog. Here I am again guys para i-share ko sa inyo ang mga ingredients na ito ay napakaganda pag may mga ubo kayo guys. Kaya here are the ingredients. Ito yung tinatawag natin na fungus or fungus. Ayan, ito yung ating dried figs. Ayan. At ito ang ating rock sugar. Kung wala kayong rock sugar, pwede kayong gumamit ng yellow sugar o yung black sugar. At ito ang ating ilalagay na apple, 6 na piraso. It's up to you kung ilang piraso ang gusto nyo guys. At iyan po ang ating pears. Ayan. Pag haluin ko lang yan, lahat ng mga ingredients, pag haluin ko yan. Tapos, lagyan natin sa ating pot. Now, ang ating water. Ayan. Boiling na. May almond na yan. Almond nuts. Kasi matagal yan lutuin. Kaya kailangan ko ng inuna na inilagay sa loob ng ating pot. Ayan. Ito ang ating rock sugar. Ayan. Kung ano yung available na rock sugar ninyo dyan sa bahay, okay na rin guys. Pwede rin kayo maglagay dito ng tangerine peel or yung balat ng dalanghita kung gusto nyo. Okay lang din yon. Yung iba naglalagay din sila ng mga sweet dates. Ako hindi na kasi nga. Ito medyo matamis na kasi itong dried figs na to. Tapos may rock sugar pa kaya it doesn't need to add sweet dates. Ayan. Yung iba naman naglalagay din sila ng linmit pero sa itong aking recipe ay hindi ko na hinaluan ng linmit. Ito na lang. Kasi may konting ubo pa si amo ko lalaki. Kaya naisipan kong gumawa nito para totally na siya na gumaling. Kasi almost 1 week din na nandito sa bahay. Thank you for watching everyone. Pag haluin ko lang yan, hugasan ko muna. Huwag nang balatan yung mga prutas natin para mas okay siya. Thanks everyone. Bye. I'm Mabel's Vlog. Guys, ang resulta ng aking apple and pear soup. Okay na yan, all goods na yan. Ready to drink. At itong aming dinner, salmon na lagay ko sa grilled. Ayan. Simple lang yung nilagay kong pampalasa niyan guys. Salt lang at saka paminta. Okay na yan. Ito na. At itong ating broccoli, boil lang yan ng 2 minutes. Okay na yan. Yan ang ating plate. Ayan. Na-rinse ko na yan na mainit na tubig para mag-keep warm. Still keep warm. Still warm. Alright. Thank you everyone for watching. Kung gusto nyo kong sundan, i-follow nyo ako guys sa aking YouTube channel. Upang updated kayo sa susunod ko pang upload videos. At panoorin nyo guys. Upang ganahan naman si Mabel na mag-upload ulit sa susunod. Dahil matagal tayo guys na hindi nakapag-upload. Busy din. Thank you everyone. And God bless guys. Bye. Ayan. Nandiyan na yung dried figs, white fungus or fungus, at saka yung apple. Sunod na natin yung pears. Dami na. Yan, boil natin ng 1 oras. Takpan na natin. Iluhit na. Lagyan na natin ang apple. Ayan. Ang ganda ng apple. Ayan. Ayan. Sunod natin yung pears. Okay. Ayan guys, nagluluto tayo ng sinigang na pasayan or sinigang na shrimp. Nag-adobo ako ng sitaw kaso kaunti lang siya guys. Buti na lang kanina na malingki ako ulit at nagdagdag ako ng ito, sinabawan din. Pero yung adobo ko kanina na sitaw, yun naluto ko na earlier bago ako na malingki.
Ayan, inihabol ko na lang kasi konti lang yung nalutong sitaw kanina. Papakita ko na lang mamaya, guys. Ayan, ang niluto ko kanina na adobong sitaw. Yan ang ating lunch tomorrow. Thank you for watching, everyone. See you all tomorrow. Ayan.